So next, we have the definition of category measure induced by mu. So we let this mu be a set function nga ang S kay collection sa subset sa X, then i-extend siya sa non-negative real numbers. Then we have the mu star, the outer measure induced by mu. So ang kani siya kay katong ang outer measure ni E kay kuha siya sa infimum sa summation sa mga mu ni isa K. Yeah. And then the measure dayon nga kaning mu bar is the restriction of mu star to the sigma algebra M of kani category measurable sets is called the category measure induced by mu. So kaning mga mu star diri kuan ni siya ana mga restriction, mga restricted siya sa outer measure. So this means nga for all E nga naa kang M, mag-mean daw ni siya nga for all E nga naa kang M kay ang mu bar ni E kay equal siya sa outer measure ni E. So kaning kaniday ana mu bar. So ang kaning mu bar nato or kaning category measure induced by mu kay kuan na siya actual measure na siya defined sa measurable sets. So kuan na ni siya complete. So complete na siya, meaning ang yang tanan subsets kay na ay measure 0 dayon countably additive na siya. So pareha sa kinahanglan sa measure, like what measure should be. And then define na din siya sa sigma algebra. So magka-support na din siya sa mga set operations, sa mga union and everything else. Define sigma algebra. So ang purpose ani niya kay i-turn niya ang rough set function into a measure. So kani siyang category measure induced by mu kay measure na siya. Then next, we have the category construction. So ang kaning category construction mo na siya ang ato ang foundation. Foundation dilisted na foundation for building the Lebesgue measure. Yeah, mga Borel measure and everything, etc. So ang kani siya, so nagsugod ta sa mu nga general set function katuning sa previous nga section. So kani siya kay pre-measure pa siya, so di pa siya measure, pre-measure lang siya. And then kani siya, yeah. And then na din tay mu star nga induce outer measure. So yeah. And then kani na dayon ang ato ang mu bar, the actual measure defined on measurable sets. So induce na siya sa category measure. So the restriction kato na siya restriction sa mga outer measure. And then so we have a note here nga for a collection S of subsets of X, we use this S sigma, the countable union of sets of S. So more sila mga open sets bitaw. So S sigma delta is the sets that are countable intersection of sets in S sigma. So kuha na ni siya mga collection siya sa G delta sets collection. So di ba ang G delta sets kay mga countable nga intersection sa open sets. Yun. Gani sa mga open sets ni CON, mga countable intersection sa open sets. So observe that if si S daw kay collections sa open interval of real numbers, then ang atong S sigma is collection of open subsets of R. And then ang atong S sigma delta is the collection of G delta subsets of R. So proof kay atong i-prove nga si S sigma is a collection of subsets of open subsets ni R. So by definition, every open interval is in S kay si S kay mga open interval. So yeah, collection man siya. Since the open set is in R, it can be written as countable unions of open intervals. So kani si U, mga open set ni siya. So mo ni siya. Ang sulod sa mga open set kay mga open intervals.
So, where In is nasa S. So, open intervals. Thus, every open set U kay naa siya sa S sigma. Kay di ba atong S sigma kay kani countable unions of open sets. So, true na siya. So, conversely, every element is in S sigma is a countable union of sets. Hence, open siya kang R. Tungod kay di ba ang union sa mga open sets kay open ra ba di ba Japon? So therefore, ang atong S sigma kay collection siya sa mga open subsets of R. Then next, we have the S sigma delta, the collection of G delta subsets of R. So di ba ato ang G delta sets kay katong mga countable intersection sa open sets. So, by definition, countable intersection of open sets. So, by 1 na to kay si S sigma kay collection siya sa open subsets of R. So, ang G delta set na to is any set nga pwede siya masulat as kini. Nga ang kaning mga U sub N na to diri kay mga open ni siya in R. Open in R. With open man siya kang R. So, naa siya kang kani collection of open subsets ni R. Thus, ato ang G, kani siya, kay naa siya sa collection of G delta subsets of R. So, naa siya sa mga countable intersection of open sets.